Hi everyone, ito na, dumating na yung ating hinihintay na heatsink o CPU cooler, yung Jonsbo CR-1200. Ito ay with RGB. Ayan, dito sa likod niya, ito yung sabi niya, ito yung kanyang specs. Post nyo na lang if ever na gusto nyo i-review. Dito naman sa kabilang side, yan ang nakalagay. Yun nga lang, medyo may tama yung ating box, no? Ayan, no? So, not sure kung okay pa yung laman, pero tingnan natin. Ayan, sabi dyan, for your real needs. Okay. So, para sa mga mounts. Manual, user manual. Ano pa? Yung kabitan ng ano. Kabitan niya at ito yung mismong cooler. Yan. 100 lang. Jonsbo. Yan. So meron siyang dalawang heat pipes. At yan siya. So single fan lang siya. Lagyan natin yan. Tingnan natin kung ano pa naman. Ito pa. Sticker. Oh. This one is thermal paste. Konti pero parang sakto lang siguro. Okay. Okay na rin dahil may kasama siya. At wala na. Ano naman yung ating box. So, upon checking mukhang okay naman. Hindi naman nasira yung mga pins. Medyo yung box lang ay may tama, pero okay na rin. 90 plus ang size, 93 ang nakalagay na size nito ng fan. But mukhang maliit siya compared dun sa fan na nakalagay dito sa ating mga side, 120 mm. Pero siguro kasing laki niya yung stock cooler ng ating 3500X. So try natin siyang i-install. Let's go. By the way guys, nabili ko si CR-1200 ng Jonsbo sa Shopee na merong price na 579 pesos. Pero syempre gumamit tayo ng mga vouchers, kaya ang naging total price niya na lang is 435 pesos. So masasabi ko lang sa ganun kamura na halaga para sa effective naman, nakita natin na CPU cooler, masasabi ko na okay si Jonsbo. No, actually meron pa tong mas higher version ng CPU cooler na merong 4 heat pipes. Ito kasing si CR-1200
meron lang siyang dalawang heat pipes at for sure mas magiging effective yun dahil mas marami yung kanyang heat pipes. So hanggang doon na lang muna. Kung gusto nyo na subukan si Jonsbo, lalo na may mahilig sa RGB, merong RGB si Jonsbo, no? Try nyo siya, mura lang naman. Okay? At kung nagustuhan nyo yung video, please like and subscribe sa ating channel. At para mas maging updated ka sa mga susunod natin na uploads, click mo na rin yung bell icon. Okay? Hanggang dito na lang muna. Bye-bye!